tingnan mo. Ang sweet. Hoy, binigyan mo ito sa mami ko. Matingin, matingin. Alam mo ba? Hindi, ngayon lang Social siya naman. Social niya. Ay, no. Ba't ba ako naka-video? Ay! Nagbidi-video mo sa ulo habang kumakain. Ba't? Gusto niyo ba? Gara! Nakatawa sa'yo. Wala bang nag-reply, Ebon? Yukong, cake. Watashi no cake tabeteru. Karai-chan no tanjubi omedetou. Daddy, kore Yuan-chan. Kore Abi-chan. Shokun. Apple. Kore watashi no tomodachi. Hi, watashi Karen. Hey, Daddy. いつも気をつけてね。Bye-bye. Hindi pa tumatawag si Daddy.